Hello guys, welcome pala sa aking channel, Kiko Mekaniko. At isang magandang pinagpalang araw po sa atin lahat guys. So sa ngayon pala guys, may ginagawa ko dito na Pajero 1998 model. Ayan. Ang kahapon ito guys, pang field master. So karamihan po dyan sa Pilipinas guys, mga diesel engine po ito. Ayan. Pero dito na po sa Saudi Arabia guys, usong-uso ang gasoline na car dito. Ayan. 4x4 po siya guys. Ayan. Manual. So V6 engine po ito guys. V6 engine, gasoline. Yan. Kung papansin po natin guys, kalas-kalas yung bandang harapan niya, yung timing components. So kinalas ko po yan guys kasi uh, ang issue nito guys, ayaw umandar. So parang may tsempo na parang andar siya guys, pero parang pumupugak. So tinumbok ko po agad guys na buksan yung timing components para i-check yung crankshaft sensor. So karamihan po kasi nito guys sa ganitong mga klaseng makina, mga V6 engine or kahit yung D4 lang na makina na mga yung timing components ay gumagamit ng mga plate or mga washer as clearances ng timing components. So kadalasan po guys pagka nasira na yung plate or yung washer, sigurado yung plate ay magwi-wave at tatamaan yung crankshaft sensor. So yun po yung pag nasira na yung crankshaft sensor, di na po aandar yung engine. So sakto guys, sa tagal ko na rin po kasing gumagawa ng sakyan guys, medyo ramdam ko po yung trouble agad or na medyo natutumbok po agad natin yung pinaka-trouble. So sakto guys yung pagbukas ko po ng timing components, sira nga po yung crankshaft sensor nito. So yan, papaliwanag ko po sa inyo guys bakit nasira yung crankshaft sensor. Actually guys, napupundi naman po yung crankshaft nito, yung crankshaft sensor nito napupundi naman through normal excessive wear. Pero yung masira po siya dahil tinamaan ng plate ng or contactor na umiikot sa bandang sensor, hindi po normal yun guys. So yan, ito po yung mga pyesa niya guys. Ang harapan, kinalas-kalas ko po lahat yan. So patakita ko po sa inyo guys. Yan. Ito po yung guys, yung crankshaft sensor. So yung crankshaft sensor nito guys, tinamaan itong plate. Ito yung umiikot guys dito sa banda na ito. Ito yung umiikot sa banda nito, sa gitna niya yan. Sa gitna niya, diyan pa yung umiikot guys. So napakahalaga po guys na itong plate na ito ay hindi gagalaw. Kailangan steady lang po ito. Or kailangan hindi ito mag-wiggle. So make sure guys na ito kailangan diretso. At kailangan steady ito. Kumbaga hindi gumagalaw pag nakakabit po sa harapan ng makina. So kung papansin po natin guys, yan, may mga gas-gas siya. Meaning tumama dun sa pisngi ng crankshaft sensor. Yan. Yung mga gas-gas siya guys, yung natama. Yung makintab po na yan guys, tumatama yan dun sa crankshaft sensor.
dahilan para masira yung crankshaft sensor. So once na misalign kasi yan guys, sigurado kahit na misalign na ng konti, mandarman, patay-patay siguro or palyado. At kalaunan hindi na po taga-andar dahil sirang-sira na itong sensor. Yan. Kung papansin po natin guys, kinain yung bandang loob niya, no? Yan. Di po masyadong makikita. Yan. Yan may ano, yung inabot ng plate. Medyo natabas na. So 100% guys, sira na po itong sensor na ito. Kaya ayaw na mandar yung engine. So meron po ito guys na ano, meron itong washer na nakakabit sa bandang yan. Sa bandang likod po nito guys, sa bandang likod dito, meron po yung washer na ano, may specific ano po yan guys na kapal. Hindi po pwede guys na ninipis doon or kakapal doon, kasi once na lumipis doon or kakapal doon, sigurado po magkakaroon itong clearance nito, yung clearance nito between sa gitna ng crankshaft sensor, magkakaproblema po guys. Yan. Kaya kailangan yung kapal ng washer na yun guys, kung ano po yung specific na disenyo ng manufacturer, kailangan po yun po yung babalik. At make sure po guys na wala pong tama yung washer. So gayun nga po guys, sunod po guys na sunod po na video ko guys, papakita ko na lang po sa inyo yung washer. Kasi ang nangyari po guys, yung washer true normal excessive wear guys, medyo nuipis na yung ano, yung washer. So ang nangyari guys, nung nuipis yung washer, syempre ito guys, medyo aabante rin po ito, aabante rin sa papunta ng makina kasi manipis na yung washer. So pag umabante ito guys, tatama ito ngayon dito. Yan. Pag umabante ito guys, pag umabante itong plate na ito, i-demo ko lang po sa inyo kung paano. Pag umabante ito guys, kunyari pag ganyan, kasi ganyan po ang kabit sa engine, ganyan po ang kabit. So ito na, ganyan din po yan guys. So syempre pag manipis na po yung washer guys, aabante ito, papunta rito. So pag umabante ito at dumikit dito sa pisngi ng sensor, sigurado po may sira to guys. May sira yung pisngi na ito ng sensor. So yun nga po nung nangyari, dahil manipis na yung washer, mabante masyado itong plate na ito at dumikit dito mismo sa pisngi dito. So kaya dahilan pagkasira ng crankshaft sensor. So sa ngayon guys, ang gagawin ko po nito guys, palitan ko po mismo yung crankshaft sensor, pati itong contact plate na ito, papalitan ko po ng bago guys, pati po yung washer. So sa susunod po na video guys, papakita ko po sa inyo yung washer. Pinadala ko po kasi guys sa kliyente para gawing sample pag bibili siya. So tulad nga po nung nabanggit ko guys, di pwedeng basta-basta washer lang kakabit dyan. Kasi may specific po na ano yan, kapal para sakto yung position ng plate dun sa crankshaft sensor. So para ano, para di masira ulit yung crankshaft sensor, dahilan para di aandar yung engine. So ito po guys yung timing belt nito, medyo may kahabaan dahil B6 engine po ito. Yan. Pang Fieldmaster po guys yung ano, yung kaha. So ito naman guys, B6 engine ito. Yan. Medyo kot-kotin lang po itong makina ito guys, kasi medyo masikip dahil B6 engine. Yan. Medyo may kalumaan na rin po at 1998 model ito guys eh. Pero intact pa lang po yung kaha. Yan. So sa ngayon guys, mag-update na lang po ito kasi yung panibawang videos tungkol po sa ginagawa ko na Mitsubishi Pajero 1998 model. So pag nakikapit ko na po ito guys, mag-update na po ito sa yung panibago.
So sa ngayon guys, hanggang dito lang po muna yung video. Yung mga ginagawa po ko dito guys na na old school. Yan, tulad yan. Nissan. 1993 po tayo o 1994. So, di rin po naandar. Ayan guys, hanggang dito lang po muna yung aking video. Maraming salamat po. God bless.